What's up guys? Ayun sa haba ng biyahe namin from Manawag to Bulinaw. Ayun, ngarag na yung mukha ko. Yun, second service pa lang kami ngayon. Marami pang kasunod dito guys. Yun, inantay po namin yung sire owner, si paring Michael John Bautista. Alright. Nandito kami sa to? Bungalon ba? Bungalon to, ma'am? Bungalon pala, sorry. Bungalon, Labrador, Pangasinan. Ayan, second and final session na po dito, guys. Ayan, pandito na ata siya. Narinig na akong motor. Tara, let's go. Sama nyo kami. Tara, CJ. Dapat ka na, na natatakot. So, nirit na lang. Saan lang sa akin, sir? Pwede na yan. Prang. Ayan, thank you. Palbog ka na, sige. Sige ka. Mapigat tong kanya eh. Virgin yan, Sikat ka virgin sa'yo. Ay, salamat. Sikat to. Masiri si CJ niya, may amin niliberto eh. Ano? Makina yan. Makina yan. Matuya. Makina siya eh. Sige. Pasok hanggang ano. Pasok niyo pati langit. Nitan, CJ. Ayun sa mga gusto magpa-ista dyan, ang gusto nyong kulay, orange sable. Yon, PM nyo lang yung si, Koreano, na si Michael John Bautista. Si, Dominso yan ng Dominso. ng bulag. Bulag ni man, David. Banawang. Ay, banawang ni man na yan. Tuman, to, kasabi. Singkara na pero banlag. Singkara, boundary. Katulong lamang. Yan, nagabayoy kayo, ang paistad. Gusto yung paistad. Yun, comment nyo lang, nandyan yung Facebook niya. Huwag nyo i-comment na siya yung mag-i-islad Nakarati pa kayong masawat Alright. Good job, boy. Galing mo talaga. Todo yakap pa, no? Tunan na pa. Bamatanggal. Upas ka. Mike, ikikin mo pa dyan, Mike. Yan, Si CJ. Sa kabila mo ibaba. CJ. Sige. Tanda. Likat lang. Nakakis pero ang lilikat. Orange. Yan Yan, comment down below sa mga gusto magpa-stud. Nakalive ba yan? Hindi. Orange sable, Pomeranian. Small size. Yeah. Pero yung pototoy niya, ducks. Saan pa kayo? Small size yung aso. Jets yung may-ari. Ay, hindi. Jets yung size niya. Itong ni Baga, Barkata, ni Shora. CJ, baby. Ayan, CJ. Good job, CJ. Ba naman? Yan, tamang vlog ka, bro. Tamang ko. Alright. Picture si rin. May iPhone niya itatag. Ay, nako. Ayan. Ay, nakaharap sila dito dalawa. Pwede ka tala mo. Ano tayo sa tempo? Ano ito? Walang timer to yun. Time first. Sorry, timer to. Timer. 5-7 sa akin. Dapat iset mo may kinto niya to niya. Huwag mo siya rin na po. Gano'n. Yan, harap sila dito tang. Okay. Sa kipan kin pahiga. Pang YouTube. 1, 2, 3. 1, 2. Sa pa-video. Yan, alright. Lock and load. Yan sa mga mahihilig sa kulay orange. Yan, PM nyo lang po yung Koreano na si Michael John Bautista. Diyan yung niya, Facebook niya. Bahala na kayo mag-usap kung sino mag-i-stud, yung amo o yung aso. Alright. CJ! Automatiko. Saba ni. Ayun. Ganyan mo na. Sabi ko sa'yo, meron tayo dyan. Anong dala mo lang? Poodle, saka Shih Tzu. Buti hindi napapagod sa biyahe din yung mga yan. Sana iyan. Kahit basilan, kaya naman ngayon. Alright, salamat po. Please follow for more videos. Bye-bye. Kami sa amin. Okay.